What's up mga kasesh? Welcome back to Truly Asia Diaries, and this is TL John's Unboxing! Alright, before we start, if you're new to this channel, don't forget to hit that subscribe button and smash that notification bell para lagi kayong updated sa mga happenings ng Truly Asia Diaries. So for today guys, is a very special day because it's my birthday! Yes! Happy birthday to me talaga! And bukod dyan ay mag-unbox tayo ng very special gift sa akin, ng aking Queen Mother, Fairy Godmother, sponsor ng bonggang-bongga. Big shoutout po sa inyo, Miss Alex! Maraming salamat po sa inyong bonggang-bonggang birthday gift sa akin. Maraming salamat talaga from the bottom of my heart. Thank you so much, Miss Alex, for giving me this opportunity na magkaroon ng iPhone 11 Pro Max. Yes guys, you heard it right. iPhone 11 Pro Max po ang regalo sa akin ng aking Queen Mother na si Miss Alex. So maraming salamat po talaga. At dahil dyan, i-unbox natin, i-flex natin ang ating iPhone 11 Pro Max today guys. Alright, ito na nga. Ibibigyan kayo ng brief background. Ano ba ang specification ng iPhone 11 Pro Max? Okay guys, so ang kanyang body ay stainless steel frame, Gorilla Glass front with oleophobic coating. Oleophobic guys. I-google nyo na lang, hindi ko rin na-gets yun. Pero ang ibig sabihin ng maganda, yayamanin. Ganon! Tapos ang kanyang screen ay 6.5 OLED screen guys. Running by Apple iOS 13 and Apple A13 Bionic chip. Ayan, meron siyang, ang nakuha natin ay 256 GB na iPhone 11 Pro Max. Tapos meron siyang triple camera guys. Ang pinag-uusapang triple camera na merong telephoto, ultra wide angle, at saka wide angle lens guys. Yun lang naman ang kanyang camera. Tapos ang video recording niya, syempre outstanding pa rin yan. Bonggang-bongga. Tapos meron siyang dual camera na 23mm, 12 megapixels yung kanyang selfie camera, yung front camera guys. It has longer battery life guys. At base nga dun sa pinanood natin nung launching ay ano siya, additional 4 hours to 5 hours of battery life. So, di ba, bonggang-bongga. At talaga naman. So, ayun guys, yun ang basic specification. So, ngayon papakita ko na sa inyo ano nga ba ang in-order natin. So, September 20 guys, nag-pre-order na ako. And today, September 27, the exact day of my birthday, is the exact day of the launching of the iPhone 11 Pro here in Malaysia. Ayan. So, eto nga guys, dalawa yung in-order natin kasi yung isa ay para sa aking Fairy Godmother na si Miss Alex, which is the iPhone 11 Pro Max Gold. Ayan guys, 256 GB. Ayan, 256 GB iPhone 11 Pro Max Gold. Tapos, ang sa akin ay ang iPhone 11 Pro Max Midnight Green, guys. Ayan, 256 din siya. Midnight Green, 256. Ayan, guys. So, diba? Kung napapansin nyo, guys, ang box ngayon ng Apple ay black. So, black na yung, ano nila, ito ay nagsisimbolo ng option ng dark mode, guys. Dahil this year, ay pwede mo nang enable yung dark mode na parang nasa MacBook na rin. Ganon. Tapos guys, kung makita niyo yung box, hawakan niyo pa lang siya. Feeling ko talaga, ano, alam niyo yun? Alam niyo yung feeling? Ayan o, yayamaning. Charlie. So ayan guys. So bubuksan muna natin tong gold. Papakita ko sa inyo. Kasi ito yung para kay Queen Mother. So ayan guys, 256. Buksan na natin dahan-dahan guys. Ayan. Ayan guys, so tignan nyo. Ayan siya. Ayan siya guys. Ayan siya guys, oh. 'Di ba? Kung ano yung nasa box, yun din yung
nakikita nyo sa loob. Oh. So, ayan guys, ang ganda niya. Sobrang ganda. Ang ganda ng kulay. Ayan, maganda rin pala ang gold guys, oh. Iba yung pagka-gold niya guys kasi matte yung finishing niya. Tapos, etong camera, sabi nila masagwa. Hindi siya masagwa. Ang ganda niya tignan. Very classy pa rin at pag hinawakan mo, mukha pa rin mamahalin. Bonggang-bongga. Ayan guys. Ayan, tapos parang hindi siya nakakaroon ng mga touch. Ano ba yun? Fingerprints pala. Ayan. Ito po ang iPhone 11 Pro Max Gold guys. Ayan. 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 So ayan guys, syempre yung harapan parehas lang yan nung last year. Pero parang ano siya, gumaan ng konti. Ayan. So next naman natin guys ay ang iPhone 11 Pro Max Midnight Green. Yes, ito po yung akin. Ayan. Ito, gusto ko yung green kasi midnight green para ano lang, nakikisabay lang. Kasi ito yung flagship color nila this year. So ayan guys, buksan na natin ng dahan-dahan. Ayan. Ayan na siya guys. Oh! Tignan nyo guys, ang ganda! Ayan siya guys. Ang iPhone 11 Pro Max Midnight Green. Ayan guys, ang ganda. Ang ganda. Yun lang ang nasasabi ko, ang ganda, paulit-ulit. So, see? So, kung ano yung laki ng ano dito, sample sa box, ganun talaga siya. At talagang bonggang-bongga. Ang ganda ng finishing, ang ganda ng color guys. Saka ano siya guys, hindi siya yung ano, yung glass talaga yung likod niya, na parang colored glass yung nilagay nila. Tapos naka-emboss yung glass for the camera sa taas. Ayan, kung nakikita nyo. Ang ganda niya guys. Ang ganda talaga. Tapos itong gilid niya, nagre-reflect yung midnight green. So maganda talaga guys. Ayan. So bago natin to buksan at i-set up, papakita ko muna sa inyo ang laman ng box. So syempre guys, hindi mawawala ang etong yan manual na iba't ibang language, saka itong pang-dot-dot ng SIM card. Ayan, at syempre yung sticker. Ayan guys, hindi yan mawawala. So bonggang-bongga yan. Tapos ito, meron pa rin siyang headset. Ayan, medyo na ano ako dito kasi akala ko AirPods na yung nasa loob. Sorry. Kasi mahal-mahal niya, 'di ba guys? Ito, alam niyo ba itong manual na to ay worth 5,000 pesos. Sorry. Ito po yung headset. Ayan. So, ganun pa rin. Original headset. Tapos yung cable, charger. Ayan. At ang nabago guys ay ang ito. Ayan. Naka-USB Type-C na po ang connector para sa charger. Dito. Ayan. So, naka-USB Type-C na siya. Ayan, para naikakabit pa rin naman yan sa MacBook kasi may Type-C na ang MacBook. Ayan guys. Tapos, ngayon, bubuksan na natin ang ating iPhone 11 Pro Max. Yes, naman! Ayan po, bubuksan na natin guys. Ayan, ayaw magbukas. Ayan, let's boot up. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan. Ang ganda niya guys. So let's wait while it's booting up. Guys, ang ganda niya talaga. Yun lang masabi ko. Ang ganda. So ayan guys, gumagana siya, 'di ba? Gumagana ang iPhone 11 Pro Max. So ayan, isi-setup ko na siya guys. Tapos pagka-setup ko, ano tayo ng sample photo ng telephoto, wide angle at ultra wide. Yan, ipapakita ko yan sa inyo together with a sample video mula dito sa iPhone 11 Pro Max. Ayan guys. Ayan, ang ganda niya talaga. And I'm back guys. So mga kasesh, ito na ang sample telephoto ng iPhone 11 Pro Max. Pasok! Oh, 'di ba?
Ang ganda niya, guys. 'Di ba? Malinaw na malinaw ang kanyang telephoto. At ito naman ang wide angle. Pasok! Ayan ang kanyang wide angle shot, guys. Talaga naman. At syempre, ang kanyang ultra wide angle shot ay ito. Pasok! So, ayan ang kanyang ultra wide, guys. Talaga namang wide open, wide na wide at talagang bonggang-bongga. Kahit naka ultra wide siya ay sobrang linaw pa rin at maganda ang resolution, guys. Kaya naman bongga talaga ang iPhone 11 Pro Max. Ayan. At ito naman po ang kanyang sample video, guys. Panoorin nyo. Pasok! So, ayan ang kanyang sample video, guys. Diba? Ang ganda. Smooth, crisp, at vibrant ang kanyang color sa video. Yan ay tatak Apple, guys. Kaya napakaganda. At sobrang saya ko. Ayan, maraming salamat ulit, Miss Alex, sa inyong pabonggang birthday gift. Ayan. So there you have it, guys. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin sa pag-unbox ng aking bonggang birthday gift from Miss Alex, ang iPhone 11 Pro Max. Ayan. Gagamitin ko na siya, guys, dahil naka-setup na at saka bonggang-bongga. So nakabili rin tayo ng clear housing. At ang retail price po nito dito sa Malaysia ay 5,999 ringgit, guys. Yun po ang retail price ng iPhone 11 Pro Max 256GB dito sa Malaysia. At ipapakita ko rin po sa inyo ang price list. Ayan po ang price list ng bagong labas na iPhone 11, iPhone 11 Pro at iPhone 11 Pro Max dito sa Malaysia. So, kung gusto nyo malaman in peso, i-google nyo na lang times 12 po. Yan. Okay, guys? So, once again, thank you so much for joining me today in my birthday vlog. Dahil today is the exact day of my birthday, guys. So, maraming salamat po. So, don't forget po to subscribe and also hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga happenings ng Truly Asia Diary. This is TL John. I hope to see you in my next video. Always, spread happiness! Spread happiness, guys! Love! Mwah! Bye!